guys, it's me Pat and welcome back again to another tutorial. For today's video, this is the third episode of our Java Taglish series for absolute beginners. Now in this chapter, ito lang yung continuation natin sa chapter 2 which is about variables and data types. But this time, we are going to learn about floating point. Now, when we say floating point, ang ibig sabihin lang nito ay may kinalaman sila pagdating sa mga decimal numbers or sa mga decimal points. So, under nyan would be dalawang data types lang, namely yung float at yung double. And katulad sa previous video natin, ang pinagkaiba nila would be yung sizes din, wherein yung float, ini-store niya ay 4 bytes ng mga decimal numbers at yung double naman ay 8 bytes ng mga decimal numbers. Now again, yung double naman dito, since naka-underline siya, automatic, that means na ito yung default value natin when it comes to floating point data types. Now, para mas maintindihan natin tong concept na to, i-code natin siya. So, unahin muna natin dito yung float. In order to declare and initialize yung ating float, ito lang yung susundin natin na format. Wherein, yung data type niya, syempre, would be float. And of course, dapat naka-small letters lahat yung ating mga data types dyan. Okay? Tapos, yung variable name, kahit ano yan, basta pasok dun sa ating naming convention at saka yung sa mga tinuro ko in the previous videos. Pero kung hindi nyo pa alam yon, ilalagay ko na lang yung link down below. So, sabihin natin, float 1 ang ating variable dito at ang kanyang value would be 0.5 kasi since floating point is a decimal number. Now, kung makikita nyo guys dito, yung 0.5 is naka-red or ibig sabihin yan, mag-e-error siya. Kapag niran natin yan, makikita nyo na meron siyang error. So, ang error niya would be, can convert from double to float. What do you mean by this? Kasi, nire-recognize ng program natin na ito daw ay isang double na value at hindi float. So, bakit ganon? Kasi sinabi ko nga katulad kanina na ang ating default value for decimal numbers would be double. So, para ma-recognize ng program natin na float to, automatic, kailangan lagyan natin siya ng letter F, na small letter or capital letter sa dulo. So, let's say, may ganyan tayo. Okay? So, kung makikita nyo na wala na yung error dito. Tapos, ang gagawin lang natin is system.out.println. Tingnan natin kung gumagana yung float 1. Tapos, i-run ulit natin siya. So, kung makikita mo, meron 0.5 dyan. Okay? So, ganun lang sa float natin. So, next naman would be yung ating double. So, sa double naman, ganun din yung ating concept. Same lang sa float. So, double is our data type. Tapos, double 1 is the name of our variable. And since ito naman siguro, lagyan natin 55.8. Tapos, ilagay lang natin system.out.println double 1. So, kung mapapansin nyo guys dito, hindi ko pa siya niraran, no? Makikita nyo na ito ay walang error agad. So, ibig sabihin nun, automatic nare-read na siya as double na type at optional yung etong letter D na to na small letter or capital letter. Kasi nga yung default na value niya would be double talaga. So, pwede natin lagyan ng D. Kapag niran natin yan, makikita nyo na magpiprint yung 0.5 pa rin, tapos yung 55.8. Tapos, pag tinanggal ko yung letter D, kung makikita nyo, i-run pa rin natin, same pa rin yung output niya. So, walang pinagkaiba yung may D at saka yung may caps lock na D. Okay? Now, what if you want to do multiple declarations naman? So, dito, lagyan lang natin multiple declarations. So, ang gagawin lang natin, tatlong float number. So, F1, F2, F3, sabihin natin. So, ayan na yun. Okay? What if double naman? Gusto natin mag-declare D1, D2, D3. So, ganyan na din yon. Okay? Now, dun sa previous video ko, tinanong ko kayo kung pwede ba mag-multiple declaration together with initialization. So, kung ang sagot mo dyan ay tama or yes, automatic you are correct kasi pwede natin siyang gawin. So, ang gagawin natin would be float F4 is equal to 5.6 tapos F5 is equal to 8.9 tapos, syempre, semicolon. So, don't forget always yung ating letter F para ma-determine ang ating program na isa siyang float. Now, what if sa double naman? Ang gagawin lang natin is the same as this one. So, double D4, sabihin natin 10.80. Tapos, ayan. Tapos, next naman would be D5, which is equal to 89.75, which is ito.
Okay? So, kung makikita nyo, wala pa siyang error. So, itry natin i-system.out.println yung float, yung ating value ng float na F4, tapos, yung F5, yung D4, at saka yung ating D5. Okay? So, kapag niran natin, ang mangyayari is dito tayo mag-focus sa apat na to. So, kung makikita nyo yung values dito sa baba, nagtatali siya dun sa given natin na 5.6, 8.9, 10.8, at saka yung 89.75. Now, guys, kung makikita nyo dito, 10.8, tingnan nyo nire-read niya, walang 0. Try naman natin kapag ito ay 82. Tingnan natin kung mariread siya. So, kung makikita nyo, nare-read siya dito. Bakit? Kasi, sa float at double, ang mas precise na value would be yung double. Kasi nga, mas malaki yung storage of values niya. At kung makikita nyo dito, yung float, 6 to 7 decimal digits lang ang nare-read niya, pero yung double hanggang 15 decimal digits. So, mas maganda, lalo na pagdating sa mga computations or calculations, ito ang gagamitin natin. Okay? So, para mas maintindihan natin lesson, clear ko muna yung mga space na to at bibigyan ko kayo ng mga gagawin in order to test your understanding. So, yung first example natin dito is to declare a float and double variable with any kind of value. So, ibig sabihin, mag-declare ka lang ng float at double at ito yung ating format para doon. Tapos, after nun, kung gusto mo makita kung tama ka at walang error, syempre, kailangan natin siya i-print separately. Now, next naman would be experiment on the floating point decimal digits. What do I mean by this? Yung third na sinasabi ko sa inyo would be this one. So, ano ibig sabihin ng 6 to 7 decimal digits lang sa float? Paano kapag sumobra, let's say for example, 0.123456789, paano pag sumobra itong number na to dito sa float? Magiging float pa din ba siya? Mag-error ba siya? Or kung anong result niya? Okay? So, make sure na i-comment yung mga answers down below and i-check natin yan afterward. So, I hope na may natutunan kayo in this lesson. And that's it for today, guys. Thanks for watching and please do like and subscribe to my channel. Bye!